Norte. Di gaanong tinamaan yung apat, ang solid na tinamaan sa pamamagitan ng pagbabaha. Hindi naman malakas na hangin o ulan ay ang Camarines Sur at ang Albay. Marahil may mga adjustments lang na kailangan gawin at paghahanda pang dagdag na kailangan gawin para maiwasan ito. Sa kaso naman ng Naga, ito ang unang pagkakataon na nangyari ito na ganyang kalalayong baha, bagaman catch basin ang Naga, ganyang kalalayong baha at ganyang katagal humupa o bumaba ang tubig.